Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito na nga ang unang trait na pasok sa populasyon ng mga pangit ka-bonding. Yung mga taong kung tatawagin natin sa social na term ay gloom merchant. Living, breathing, negatrons. Mga pessimist at kinulang ng positivity sa katawan. Love kung isa ka sa mga taong lagi na lang nag-iisip ng worst out of anything na ginagawa nila, whether you are alone or with a team, then pangit ka ka-bonding. Lalo na kung part ka ng isang team tapos yung lumalabas sa bibig mo, puro na lang worst case scenario ng utak mo. Alam mo ako, I do appreciate some heads up sa mga things that can go wrong para na paghahandaan. Pero sana, meron ding light para balanse. Kung hindi ka naman kasi makakapag-offer ng solution, might as well shut it. 'Di ba? Kasi hindi ka na nga nakakatulong, lalo mo pang pinapalala yung sitwasyon by igniting panic and doubt sa team. Ikaw yung tipo ng tao na dapat iwasan when morale is running low at medyo things are not going too well. Kasi ikaw yung mismong taong tatapos ng little ray of hope para sa buong grupo. So if you don't wanna be left alone, secluded from the team, then wag mong gawin to. Wag kang maging pessimist and vocal pa about it. Sometimes it is better to see the silver lining even when everything seems too dark and hopeless. If you can't be the beacon they need, then stay out of their way. You will be doing them a favor by doing so. Okay? Ito na ang ikalawang ugali ng pangit ka-bonding na hindi mo dapat isinasabuhay. Complainant syndrome. Ito yung mga taong laging may reklamo at may nasasabi sa lahat ng bagay at tao. Walang tama sa mata ng mga to kung hindi yung mga sarili nila. True enough, pangit sila ka-bonding. Sila yung kadalasan mong mariringgan ng mga salitang, kasalanan niya ni ganito kasalanan niya ni ano bakit kasi ganyan yung ginawa? Love, look, people fail. People commit mistakes. Kaya nga naimbento yung contingency plan para if things do fail, as they sometimes will, may plan B. Sa panahon ng crunch time, yung reklamo mo sa totoo lang, wala namang maitutulong. Even people who are with you will be quite ashamed of you, lalo na kung ipinamamalas mo yung pagiging reklamador mo in public and in a scandalous way. Kasi walang may gusto ng eksena Kaya kung ayaw mong iwasan ka ng mga tao at kainisan, don't be like this. Don't complain about every single thing that's going wrong. Aside from contemplating na maybe meron kang fault as to why ganyan ang sitwasyon, just channel your energy on what to do next. And that, my love, will be more helpful than your complaints. Okay? Trust me. At love, oras na para sa ating biyahe sender of the night. This one ay sinend sa ating FB page, DJ Lala Banderas. Ito ang biyahe ni Raven. Hi DJ Lala, sana po ito yung mapili niyong basahin kasi need ko po talaga ng advice ninyo. Gusto ko lang po sanang humingi ng advice. By the way, listener niyo po talaga ako. Bali may girlfriend po ako ngayon, pareho kaming babae. Mahal ko po siya pero mahal ko din yung service ko sa church. Isa po akong active na youth for Christ sa amin. Hindi ko rin po inaasahang mahuhulog po ako sa kanya. Di man po ako kagandahan pero di po ako easy to get. Kaya po siya ang una kong naging karelasyon dahil siya lang po yung nakatiis at nakahintay ng matagal sa akin sa panliligaw. Nakita at naramdaman ko talaga po yung sincerity niya. For almost 3 years na pong kami. Sobra ko po siyang mahal at sobra ko pong saya sa kanya. Pero dahil din po doon, araw-araw po akong nababother sa relasyon namin kung tama po ba. May mga pagkakataong gumagawa ako ng mga bagay na makakapagpasira sa relasyon namin tulad ng mga walang kakwenta-kwentang bagay para mapikon siya. Gusto ko po kasing magkaroon siya ng rason para iwan ako. Pero hindi niya po yun ginagawa. Lagi niya po akong iniintindi at siya pa po yung gumagawa ng paraan para magkaayos kami. Ano po bang gagawin ko? Mahal ko po siya pero nababother na po ako kung tama po bang maging kami, lalo na po't active ako sa church. Sana po matulungan niyo ako.
Well, hi Raven. I'll go straight to the point. This is a battle of faith and love. A battle that actually shouldn't exist kasi all faith leads you to the idea of living a happy life. At least for me, yun yung purpose niya, to lead me sa buhay na masaya. After all, isn't that the goal of life itself? To be lived? Ayokong i-oppose yung paniniwala ng iba about the sensitive matter ng LGBT plus community kasi nga I respect every individual's point of view. I don't have to like it nor agree with it. I just have to respect it. Same way as I respect yours. So, tignan na lang natin siya sa ganitong perspective. If the person you are with now ay hindi ka naman ini-encourage na gumawa ng masama, wala kayong natatapakang tao, wala kayong naaagrabyado in the process of being together, then I don't see anything wrong with it. Gone are the days kasi na hindi open ang understanding ng humanity in general sa ganitong klase ng relasyon. Kaya nga pinanganak yung Pride Month, linyang Love Wins to show that in general, tanggap na ng society that we live in, that relationships like this do exist and like any other relationship, kung hindi naman kayo nakakasakit and you guys do encourage each other to become a better person, then walang problema. So love, you cannot deny yourself true love and happiness just because the standard doesn't agree with you. Your faith is your own. Hindi yan pagmamay-ari ng kahit sino man. If I may use the very principle that guides you, there's only one person allowed to judge the way we live our lives. He's up there. So I think you have to set yourself free from the twisted interpretation of faith in your head. Acceptance is a person's choice, not a mandate written elsewhere. Work on accepting who you are, and the world will accept you. Uulitin ko, your faith is your own. Worship and honor that faith the way you know you can deliver. If your church believes in acceptance, then give them time to practice it. Honesty, my love, and acceptance are few ways of honoring faith. Tandaan mo yan. So I suggest, think about what I've said, Raven, and you'll find your way. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, kung katulad kayo ni Raven, merong gumugulo sa isipan ninyo and you want an answer that you think I can give, then all you have to do ay pumunta sa aking Facebook fan page, DJ Lala Bandera, send in your problem or text me over 0917-851-4329, again 0917-851-4329 and become my biyahe sender of the night. Love, nasa dulo na ulit tayo ng ating programa and it's now time para tayo ay gumarahe. But of course, before we officially end the show, one last trait na gusto kong baguhin mo, love, if ayaw mong matag as pangit ka bonding. Self-promotion. Don't you just hate it, or at least man lang, if that person is someone close sa'yo, don't you find it exhausting kapag yung kausap mo ay lagi na lang nagsa-self-promote? Yung sa kada kwento meron siyang ambag na linya nga, ako nga ganito ako nga ganyan Yung tipong kahit ikaw na yung pinag-uusapan, makakahanap pa din talaga siya ng paraan para maisingit niya yung sarili niya. Love, we get it. You are brilliant. You are smart. Ikaw na ang madaming na experience at pinagdaanan. But stop talking about you and just listen to others. Not everything is about you. Not everybody ay always interested hearing about you. Your inputs are appreciated, but sometimes you just have to focus on others. Or at least man lang, let them tell their story. Para next time na gusto mong magkwento about you, hindi sila magbabrowse bigla sa phone, biglang magsi-CR, biglang may important call. Kasi love, kailangan mong tandaan you have to listen in order to be heard. Kaya iwasan mo yung self-promotion attitude para hindi ka pangit ka-bonding. Okay? Sa mga kabisyo natin, I think that's it for me. Feeling ko na-cover ko na yung 3 top most traits ng mga pangit ka-bonding. Ngayon, kung meron kang gustong i-add, pwede mo naman i-comment yan sa aking Facebook page, DJ Lala Banderas. And while at it, pwede mo na rin i-check ang iba sa aking mga social media platforms or social media accounts. TikTok, Instagram, Laika, and ano pa bang meron? Twitter, ayan. Pwede nyo ako i-follow, DJ Lala Banderas. Nakasama nyo ngayong gabi. Ako ang inyong naging kabonding tonight. My name is DJ Lala and you were tuning in and listening to my program, Biyahe, ang programang sakto
Claro, diretso ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night everybody. I'll see you guys again tomorrow. Bye! Love you! Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.